Hindi yung sounds niya para hindi tayo sabay. No? Oh, hindi lang sabay. No, nalilate. Baka masila yung ano ko. Kasi, Yung ano mo na lang. ganun din yata eh. Ganon. Ganyan.
Sige, 5, 6, 7, 8 yun. Try natin. Ito lang. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi marunong kumain yung lola mo. Wala na energy. Alas 3 kasi. Five, six, seven, eight. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang ginawa. Tingin. Nakuha. Nakuha ko ba? Oo, nagawa mo naman. Nagawa mo naman. Natawa ka lang siguro kasi minadali. Pero okay lang naman. Talaga kasi minamadali. Magbilang ka na lang sa sarili mo. Tingnan mo. Baka malito ka kasi sa bilang ko eh. Tama ba? Nawala na yung ganun ko. Pag gano'n ko diretso na. Pag Yan gano'n. ang sumuntok. Oo. Suntok mo. Wala. Tama na yun. Kaya mo siya. Okay lang yung suntok ko. Isa pa? I-ano mo lang yan. Save mo lang. Wala. Nag-add ka pala ako. Papunta sa iyo. Sige. Huwag na masyado malayo. Huwag na malayo. Wala. Nalate ako. Yan yung madami tayo para ano, hindi alam kung nasaan tayo. Sino ang original? Saan? Mali. Dalawa akong gano'n. Ayoko yan, madami. Hindi, nalito na ako. Okay. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Oh! Asli. Oh! Nakasino ka na? Oh! Basta nag-start yung go. Oo. Sira na siya. Yan. Basta ito mabilis. Tapos mo yung sulpok. Dumating sa bahay. Oo! Oo!
na siya, oh. Naurong-urong siya. Siguro. Tama ka. Mali. Oh, nakuha ko na eh. Nakuha ko na. Konti na lang. Konti na lang, konti na lang. Ayan, yan. Padigilid. Nalate din ako nila sa bahay. Ginanahan. Grabe. Masakit kaya sa dibdib yung tumatakbo. Ano na? Body full of live give me up, Joanna. Joanna, give me up, Joanna. Body. Ayan, tapos na kami mag-TikTok. Takbo-takbo, tapos TikTok. Bye! Bye-bye. Thanks for watching. Don't forget to subscribe.